silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila lumilitaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, namasdan pati pagtulog mo. At sa gabi nagpupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa.